May bago nang mapagkukunan ng malinis at ligtas na inuming tubig ang mga mag-aaral ng Pampanga High School o PHS matapos ang turnover ng isang drinking fountain na donasyon ng PHS Batch 1993 nitong August 4. Ang proyekto ay ipinagkaloob ni Daniel Horay Jr. at Michelle Viray Morales, mga alumni na kasalukuyang naninirahan sa New Jersey, USA bilang bahagi ng kanilang pagbibigay pugay at suporta sa kanilang alma mater. Kinatawan ang mga donor ni Celia Morales, Lieutenant Colonel Sande Peñullar ng US Air Force, Cherry Amor Espiritu Esguera, Attorney Mary Grace Malyari at Michelle Lazatin Peñullar. Kasama sa programa ang unveiling ng drinking fountain, paglagda ng mga dokumento ng ADAPA School Program at inspirational message mula sa mga donor na hinikayat ang patuloy na pagbabalik ng biyaya sa paaralan at sa susunod na henerasyon ng mga mag-aaral. Formal naman tinanggap ni School Principal Marilen Calma ang donasyon at nagpasalamat sa mga alumni. Ayon sa kanya, malaking tulong ang bagong drinking fountain sa buong komunidad ng paaralan, lalo na sa mga mag-aaral ng Special Needs Education Program na magkakaroon ng mas madaling access sa malinis na inuming tubig. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.